Teka muna, bakit? Sisilabasan na naman yung mga inggit. Galit na galit sa amin kasi kami yung malulupit. Chonkies, yeah, squad. Dami ng alam, dami ng nininira. Ganyan talaga, parang asong tuta. Wow, di ko naman kasi nilahat, pero kami yung may kilong mabigat. Mga abnoy, di nila tanggap kasi kami yung mas